Posing lang ako. Hey, Bel! Nel! Ako. Aray, nakarecord pa yan. Kuha ko. Nakarecord yan. Roy. Nakarecord. Nakarecord. Hey, Bel! Ano, Jer? Kunin mo nga ako dyan. Kuha mo ko dyan. Saan ba ako? Diyan ka, sige. Diyan ka, sige. Gusto ko magpakuha doon sa mag-isa dyan, nakatayo. Kunin mo, Jeremy! Nanay, si nanay. 1, 2. Nagwa-warm. Kuha mo ko dyan, ha? Hindi, kunan mo kaming video. Hawakan mo lang. Ay, ay. Sensya. Is mo ako! 1, 2, 3. Yeah. Okay. It's just pushing so fast. Okay, dapat ka na late. Ayaw mo na? Sensya. Hindi nga ako makalakad eh. Huwag na rin. Nakapagod ako. Hawakan mo lang. Naka-record yan. Dalawa kami. Naka-record to. Hindi to picture. Video! Woo! Hi! Picture, nanay! Paano? Video yan?